Good afternoon, sunsetriderph here. May gagawin tayo today. Ako ang magpapalit ng wire harness ng motor ko, CB110. Ito yung nabili ko kahapon at sa Honda na dapat papagawa ko kaso sobrang mahal ng sinili. Umapalo na 700 plus. Nag-decide ako na ako nila yung gagawa. Samahan niyo ako. Tara! Ito ang kauna-unahang pagtanggal ng buong fairings nito. Ang tangke ng gas ay mahirap tanggalin dahil sa pagkawala ng thread. Sa wakas natanggal din after 30 years. Ngayon naman sinimulan na tanggalin ang wire harness. Paglinis naman ng mga dumi na namuuna sa tagal ng panahon. Ngayon naman ay i-install ang wire harness. Ibalik na muli sa dati. Sa mga oras na ito natapos na ngunit ang camera ay nalobat na.